loves! Welcome to my Purpleheiress channel! Ngayong 2019, ito ang aking magiging kauna-unahang makeup review and pang-warm up para ganahan na uli si Nanay Isha makeup review. I-review ko for today ay yung mga products, mga makeup na nabili ko kamakailan lang. Flormar Cosmetics. Tignan natin. Bigyan natin siya ng try kasi hindi siya ganun kadami yung nag-rave. Kaya tignan natin kung worth ba siyang itry, worth ba siyang bilhin, or okay na rin na wag na. Okay, kung gusto niyo malaman ang aking review about the products from Flormar, video insert in 3, 2, 1, go! Okay, so start na tayo as usual. Katatapos ko lang maligo. Gusto ko kasi talaga na may makeup review pag tapos na maligo. Pansin ko pag basa pa siya, nagsuklay ako. Ang daming laga, sobrang dami. Sabi ko baka numipis na nang numipis yung aking buhok. Kaya iniintay ko talaga yan na medyo matuyo-tuyo bago ako magsuklay. Bago ako mag-review ng mga binili kong makeup nung kamakailan sa SM ay mag-skincare na muna tayo. Ito, hindi ko pa siya talaga ginagamit ng sobrang tagal. Gagamitin ko ngayon, bukas, hindi ko na gagamitin. Ganon. Yung mga bigay ni Innisfree, ayan. Yung kanilang iconic na dark green na bottle. Maraming nagsasabi mga magagandang reviews about this. But guys, this is not sponsored. Bigay lang nila. Hindi ko lang alam kung ito na yung buong range ng kanilang green tea. Pero ang dami. Sabi ko nga isahang lagay lang ba ito lahat? So, ayan sila. Super dami. Oops! Ayan. There you go. Sa akin kasi, malalaman mo yung full potential ng skincare, hindi lang sa isang gamit. Kaya hindi ko pa alam kung hiyang ako sa kanya. Nakita ko nandun lang siya. Sabi ko, gamitin ko nga ito ngayong araw. Ayan. Hiyaan ko lang muna siyang matuyo-tuyo dyan. Ayan. Ano na? Pak, pak, pak. Ganon. Meron din silang eye cream. Pero yung mga ganito gusto ko nilalagay pag gabi. Kasi baka maka-apekto siya sa makeup. Merong sleeping mask, seed eye, face, and ball. Siguro pang alis to ng eye bags. Ang aking skin type ay combination. So may mga areas ako sa aking face na magaspang, namamalat-malat. Malalaki yung aking pores. Ito yung itsura ng aking bare face. Hindi ko alam kung may primer sila. So gagamit na lang ako ng sarili kong primer. Smashbox na photo finish. So, dito sa cheeks. Ayan. Flormar HD Invisible. Invisible Cover Foundation. This contains 30 ml of product. Tapos, babasagin siya. 399 pesos. Kiniklaim ng product na ito ay it provides luxuriously silky fluid, provides flawless texture with smoothing action to create an extremely thin second skin finish and lightweight veil of coverage. Shake well before use. So, shake natin. I like na meron siyang pump kasi mas makokontrol ko yung dami ng product na kailangan ko plus hindi siya messy. So, ooh. Maliquidy siya. So you can see, very, very liquidy. Sinisip-sip siya kaagad ng sponge. Okay. So may dumidikit naman sa aking face. Lapit nga kayo ng very, very light. Ayan. In fairness, para lang ako naglalagay ng serum or ng moisturizer. Ayan. Yan, makikita nyo, meron ako dito mga pimple marks. Little Z. Kung ito ba ay makokoveran niya. Unang layer, hindi. Meron din akong biniling concealer. So, maglalagay lang ako ng konting-konting foundation lang sa under eye. So, yan. I'm done with my first layer and I must say, parang wala lang. Kitang-kita ko pa din yung mga ugat. Pagdating sa pores, medyo very, very light. Parang kakaunti. Medyo naging less visible. But, yung mga pimple marks ko, andyan pa din sila. So, invisible talaga. Invisible cover. Kasi hindi ko makita yung kanyang coverage. Let's see kung buildable siya. Maglalagay ako ng pangalawang layer. Sobrang kakulay ko. Parang walang nangyayari. Okay, pag itatatlong layer ko siya. So, ayan na yung dalawang layer. Alright, so yan. Nakapaglagay na ako all over my face. And unang napansin ko... If you're the one na parang naghahanap ka ng good for everyday pero kahit sana konti merong maibibigay na coverage, well, hindi siya yon. Perfect Coverage Liquid Concealer ni Flormar. 269 pesos. It helps to prevent and repair bags under the eyes, provides a natural and even finish. Yan. Ganyan yung kanyang applicator. Doe foot. Ooh, pagdating sa consistency, perfect siya under the eyes kasi hindi siya ganun kakapal. Hindi ko alam kung idodoble ko pa siya, pero sige, try natin kasi medyo nakikita ko pa din na parang ang haggard pa rin tignan. Yung amoy niya, amoy sabong panligo. Parang hindi siya kumakapit sa balat ko. Para siyang dumudulas. Ayun o, parang isang ganyan lang ng kamay. Wala na kaagad. Kailangan ko na itong maset. Ito sana yung gagamitin ko. This is also from Flormar. Yung Invisible Loose Powder. But since wala itong coverage and I think hindi niya ganun masiset, gagamit na lang ako ng ibang loose powder. Pero ayun o, sobrang bilis. My favorite, W7 Banana Dream. Sana masalba niya pa. Natutunaw din yung sa talukap area. Maglalagay na lang din ako ng powder. Ito din sana yung gagamitin ko para dun sa mga pimple marks ko, but I doubt kung malalagyan niya ng coverage kasi dumudulas siya. Kaya, gagamit na lang ako ng ibang concealer. Maybelline Fit Me in the shade 10 Light. Blend, blend, blend. Oh, diba? Maganda to yung Fit Me. Invisible Loose Powder. This cost of 499 pesos. Ooh, magic. Hindi ko gagamitin tong puff. Ang gagamitin ko is, sige, eto na lang, yung aking sponge. Ayan, silky, very silky. Gamitin ko to para iset yung aking buong face. Masarap sa pakiramdam na wala yung lagkit. Ang puti na ng aking mukha at kailangan humabol ng ang puti. Kailangan humabol ng aking leeg. Hindi ito yung gagamitin ko sa leeg. Bagkus, gagamitin ko yung aking Banana Dream from W7. Ito guys, holy grail ko to. This cost 599. Wala pala akong nabiling pangkilay from them. Kaya, I'll just do my eyebrows and babalikan ko kayo. Okay? Very maputla ang aking face. Kaya, ibalik natin yung dimension. And for that, I'm going to use this. Eyeshadow talaga to, pero kasi nakita ko yung mga pang-contour nila, medyo napupulahan ako. Kasi ko okay na rin ito. This one cost 229 pesos. Ito yung napili kong shade, EB01 Beige. Ito yung kanyang swatch. So, ayan. Medyo madami lang na naaalis sa pan. Gamit ako ng mas malambot na brush kasi ang dami agad naaalis. Pili ko mabilis tong mag-crack pag nalaglag kaya dapat dahan-dahan lang. Ayan, gusto ko yung shade. Hindi siya ma-orange or ma-red. Satin Matte Blush from Flormar, and this one costs 299 pesos. This is in the shade Rose Coral. Perfect siya for everyday. Ayan. So, kalahati lang. Meron na rin siyang kasamang applicator. Pero hindi ko kasi ito nagagamit kasi matigas to. Ayan. Sakit siya sa mukha. Ito yung kanyang swatch. Ooh. There. Woo! Fairness. Blend lang natin para hindi mo siya masyadong putok na putok. Gagamitin ko na din yung pang-contour para i-define yung aking crease. Highlight. And for that, I'm going to use yung Flormar na Powder Illuminator. And this is in the shade 02 or yung Midnight Star. This costs 479 pesos. Watch. So, yan. Lagyan natin dito. Pak! Highlight! Ooh, gagamit lang ako ng fan brush. In fair! Lumalaban ang kanyang kinang. Isang pasada lang yan, guys. Pero kitang-kita na yung kinang. Lalagay lang ako ng eyeliner ng konting-konti. Wala na akong binili sa kanilang eyeliner kasi ang dami ko ng eyeliner, nanghihinayang ako bumili ng bumili. Lip products. So, bumili ako sa kanila ng waterproof na lip liner. Ayan siya. Ang presyo niya ay, magkano to? 169 pesos. So, pasok sa banga. And ang shade na pinili ko is number 202. Nag-aagaw na nude, nag-aagaw na pink. Ayan, great for everyday. Lipstick naman. Magkano yung lipstick? Hindi ko alam kung magkano yung lipstick. Kayo na lang yung bumasa. Hindi ko alam. Ayan. Prime and lips. Yung shade na napili ko ay PL03 Not Cookie. Ganito siya kadami. Smooth naman siya. Kumukulay naman kaagad. Patungan naman natin ngayon itong prime and lips. Gusto ko yung color. So, there you go! Ito na yung mga products na nabili at natry ko today from Flormar. So, time check, it is currently 10:39 ng umaga. And unfortunately, hindi ko na to matetest out yung wear test hanggang gabi kasi meron akong appointment today ng 1 o'clock p.m. Magpapatattoo ako ng eyebrows, BB cream tattoo, lip tint tattoo. Abangan niyo yan, iba-vlog ko din yon. So, talagang i-remove yung makeup ko mamayang tanghali. So, bigyan ko na lang kayo ng aking thoughts about my first impression. Okay. Una na muna dito sa HD Invisible Cover Foundation. Halos wala naman siyang na-create na difference sa aking face. This cost 400 pesos. For the price, meron akong magagamit na mas magugustuhan ko for everyday. Kasi sabi ko nga sa inyo, gusto ko lightweight pero hindi naman ganun na halos wala na rin siyang nagawa sa aking face. No! For me, hindi ko siya marirecommend. Yung concealer, asan na yung concealer? Ito naman, yung perfect coverage. And yung price niya is actually okay for 269. Madami-daming product na kayo makukuha. But the downside is dumudulas na kaagad, nawawala, nahuhulas na yung coverage niya. That's why it's going to be another no for me. Invisible loose powder. And so far, ayan, maganda naman yung naging effect nung nilagay ko siya. It is the same as other powder that I got from yung mga Korean, yan o, yung mga sebum, Patrice, Nude Illusion. So, mga ano lang sila, nakakapag-mattify ng face, tapos parang ang kinis hawakan. So, hindi ko man siya magiging holy grail kasi meron akong holy grail na powder, which is this one. Although, hindi ko sila pwedeng ipagtambal dahil ito, may coverage siyang binibigay. Pero, for the price of 499, I think it's also going to be a pass. Pass ha, hindi naman totally no kasi maganda naman siya. Pero hindi lang talaga ako mahilig sa translucent powder. I'd rather use this, yung Banana Dream ko from W7. Next is yung satin na matte blush in the shade Rose Coral. It's definitely a yes para sa akin kasi price point $299. Medyo mahal siya. Pero a little goes a long way. Kumbaga, sabi ko nga nung una, sayang hindi pa nila binuo para sulit na sulit yung 300 pesos. Plus yung ganitong shade, bagay siya kahit anong skin tone. Kaya naman I totally, definitely recommend it sa inyo. Ito, hindi nga lang ako talaga sure kung pangkilay ba to, eyeshadow ba to, but definitely hindi ito yung kanilang pang-contour. Pero ginamit ko siya as contour. Ito yung Flormar in the shade EB01 Beige. Ayan. And, yes, tama kayo. It's totally a yes para sa akin. Itong gusto ko yung shade. This is my perfect shade na pang-contour kasi medyo nauubos na yung favorite ko. Yung current favorite ko kasi is yung Vanilla Co. So, contouring powder. Ayan siya. Diba? Hindi naman halatang favorite ko siya. And, halos magkamukha silang dalawa. And, ito yung talagang perfect na kulay para sa akin pagdating sa pagko-contour. Kaya naman, ahahaha. Plus, not to mention, sobrang dali niya lang dalhin kasi ang liit-liit lang niya. Unlike this one, naubos ko na kasi ito. Ito ano, pang-highlight naman to, naubos ko na. So, ayan, mas maliit, mas kasyang-kasya siya, shabag. Flormar na powder illuminator. This cost 476 pesos. And para sa akin, sulit siya kasi medyo mabigat siya at full. O, diba? Hindi na nila hinati. Ayan na. Gusto ko kasi pwede siyang good for everyday, pero buildable siya. Pwede ko din siyang patungan pa pag gusto kong pak na pak yung highlight ko. Plus, yung kanyang pagkapino. Yun yung nagustuhan ko. Ayan, ganyan yung mga gusto ko. Mako-compare ko siya kay Ofra, kay Becca Champagne Pop, Milani, yan. Yun yung mga parang kaparehas ng pagkapino ng glitters niya. And I totally like it. So, it's going to be a yes para sa akin. Pang lips, itong waterproof liner, it's a yes para sa akin. Kasi, maganda yung shade. Kahit siya lang yung gamitin nyo, ang ganda niya. Hindi siya masakit ilagay sa lips. Plus, ayun. Bagay to, morena maputi. Carry Bombells. Pagdating naman sa lipstick, nagustuhan ko din naman yung kanyang shade. Pero hindi ko kasi alam, blind tayo. Hindi natin alam kung magkano siya. Kung hindi naman siya aabot ng 500 or kahit 400, kung mga nasa 100 plus to 300-ish lang siya, totally, it's going to be a yes para sa akin kasi ang lakas niya makapagpa-fresh and komportable siya sa labi. Very lightweight naman and hindi siya yung matte na parang nakakadry ng lips. Ito, satin matte yung dating niya. Kaya, mukhang healthy pa rin yung lips. So, it's going to be a yes para sa akin. So, my final thoughts about Flormar is worth trying naman siya. Pero, pagdating sa akin, kasi kung may nahanap na kayo ng mga foundation na holy grail nyo, eh, carry na yun. Mas safe na mag-try kayo ng mga iba't ibang blush, mga lipstick, ganyan. Kasi kadalasan yung foundation talaga is yung talagang mahal. Pero, kung meron akong favorite product out of everything that I've tried kay Flormar, definitely, yun yung aking pang-contour. Liit niya, cute. So, ito talaga yung masasabi ko na itry nyo siya. Lalo na kung struggle nyo, eh, paghahanap ng right contour na shade. So, ayun. Again, EB01 Beige. Hanapin nyo na lang yung ganitong itsura. Yan siya. So, that is it, pansit, para sa aking parang mini review lang. Kumbaga, nagwa-warm up lang ako. Yes, para sa pagbabalik ng mga makeup tutorials and review ni Nanay Isha. So, thank you so much for watching. Kung naging helpful po ang video na ito, please, huwag kayo mahiya. Click the thumbs up and also comment down below kung meron kayong mga requests, suggestions, or recommendations. Kung meron kayong holy grail sa Flormar, please share it below para makita natin ng mga kapwa ko Aries Loves para matry din naman namin kung ano yung favorite product nyo from Flormar. Alright, until next time, see you on my next video and as always, Believe in the power of your dreams. Bye, guys! Up here!